Hello! So, alam niyo ba to guys? Kulutuin natin to ngayon. Ang tawag dito sa amin guys sa Bisaya is kulo. Yun. So, hindi ko lang alam kung ano yung Tagalog nito guys. Ang English po nito is breadfruit. So, ito na siya. Paano ko Actually guys, hindi ko rin alam kung kailangan ba itong lutuin pagkapitas or pwede itong ma-stack muna. Kasi, ano to, nung nakaraang araw pa to binigay sa akin. So, ano ito? Wala pala siyang dagta, no? Hindi katulad nung ano, pati yung asawa ko guys, si Kuya Alan nyo, tanong din ng tanong, anong kulo? Ganyan-ganyan. Sabi ko kaya nga eh. Bisaya ako, taga rito ako sa probinsya. Pero hindi ako masyadong nakakaano dito. Ayan. Pero naririnig ko lagi yung kulo. Pero yung palaging parang nakakain, yan hindi. Hatiin lang. Ayun, ito pala yung subok niya guys. Yung sinasabi ni Joy na alisin daw yung subok. Ganito lang pala yun. Alisin natin yung parang na banta. Ayan. Tapos, pahatiin ko to. So, okay. So na siya yung subok. Subok lang sinabi eh. Sa YouTube naman, parang ganito din lang yung ginagawa. Ayan. So, itong dalawang to, yung ipiprito ko to na yung normal na prito lang. Tapos ito, lalagyan ko ng asukal, brown sugar. Ayan. So, para matikman ko yung para siyang kamote Q or banana Q. So, paano nga ba yun in-slice sa YouTube? Parang ganito lang yata. Or nikisan pa. Para maluto talaga siya. So, excited ako dito talaga guys. Mabuti na lang ano, binigyan ako ng kapitbahay namin. Kasi para matry ko din. Yung nagbigay sa kanya guys, kasi nakita ko, dalawang sako yung ano, bit-bit ni yung karga-karga nila. Parang siya, magpalit ko na lang. Sabi na, alala ko sabi ni mama, malaking tulong daw to dati nung panahon ng giyera. Panahonan ng mga Hapon. Kasi ito yung mga ano, isa sa mga kinakain ng mga ninuno natin guys na nung umano sila sa bukid. Parang tumakbo sila sa bukid kasi 'di ba yung ano na yung bayan na lusob na parang ganyan. Na ang dami pala nito. Oh my God, pamimigay ko rin to. So parang hindi ko naman to kayang ubusin. Ayan, so ito na siya. Ito na siya guys. Itong dito is prito na simpleng prito, tapos ito may asukal. So, titingnan natin kung saan ang mas masarap yung lasa. Para ma-differentiate natin, guys. Ayan, so, lulutuin ko na, guys, kasi para makakain na tayo. Oh my God, I'm so excited. Yan. So, nilagay ko na pala, guys. Akala ko naka-on yung video ko. Hindi pala. Ayan.
So, medium fire. Kasi niyaan kong uminit lang ng ano talaga yung mantika bago ko siya nilagay. Sana masarap to guys, no? Or what? Tagal maluto. Kalalagay lang, excited na masyado. Tiganahan ako makatilaw guys ba kung unsagi ko ani niya. Sa excitement ko guys, ilang beses ko na tong ano, tinitingnan kung nag-brown na ba. Yan, parang nag-change na yung color niya. Baka pwede na tong ibaliktad lahat. Ayun. Pumasok na talaga sa isip ko. Kasi kanina ko pa iniisip yun guys, diba yung langka. Kamansi pala yung isa, yung parang langka din, yung parang marang, ano, na ginugulay din. Sabi ko, ano ba yun? Lagi ko talaga parang buong gabi ko na yata yung naiisip na ano. Kamansi pala. Para din siyang kamansi, no? Yes, malapit na. Malapit na ang tikiman time. Hindi na makate, sobrang init pa. Ayan. Promise masarap siya guys. Oh my god. Init kasi. Ay. Ako, magiging suki ako nito. Masarap. Naku po, may bago na naman akong paborito. May daging yung kawali dito. Ayan. Masarap siya. Wala siyang kakaibang lasa, no? Para lang siyang kamote talaga. Pala, yung ano niya. Bakit ba ngayon lang ako naka-discover nito? Mabuti na lang talaga binigyan ako nito. Mag-thank you talaga ako doon. Kasi nagugustuhan ko talaga siya guys. Isang try ko pa lang. Sarap niya guys. So siguro unti lang yung gagawin ko na merong asukal. Kasi parang mas masarap itong wala. Ano siya? Matabang lang siya. Na sobrang soft, mayroong part na soft talaga yung loob, yung gitna. Tapos, 'di ba yung matigas na yung ano kasi naprito na siya, medyo crunchy na yung ano niya, yung sa balat niya. Wow. So, alam niyo na guys na nagustuhan ko guys kasi tingnan mo naman yung una kong ano batch ng prito. Wala na. Ano pa kayang pipicturan ko dyan? So, panay papak habang nagluluto. Ay, grabe. 2 piraso na lang talaga, guys. And sa excitement ko, guys, syempre naman, nag-research kagad ako kay paring Google, ano? So, breadfruit is packed with nutrients, which lower cholesterol, fight infections, promote youthful skin and healthy hair, since it contains a good amount of fiber that reduces the rate of glucose absorption. It is a diabetic-friendly food. Wow. Grabe pala to. So, alam niyo na. Para magiging suki talaga ako dito guys, promise. Kukontak ko yung ano. Sino ba yung nag-deliver? Hindi ko kilala yun eh. Tatanungin ko yung kapitbahay ko guys at magpapadeliver ako. Yan. So, ang nagustuhan ko rin dito sa kanya guys, hindi siya masyadong nag-absorb ng oil. Ayan no, kasi tingnan nyo naman yung amount ng oil na nilagay ko kanina from the start, diba? Tingnan nyo naman. So, parang sobrang unti lang talaga yung nabawas. Yun, so, maganda talaga siya guys. At saka dapat pala dito, meron siyang yung, kung hindi naman chips yung gagawin mo, kung fried lang, dapat meron siyang thickness talaga guys na yung medyo makapal siya. Kasi mas masarap po na hindi tumitigas talaga yung sa ilalim. Kasi katulad dito guys, parang sobrang nipis yung slice ko sa kanya. So siya, yung parang unti na lang yung
malambot dun sa ilalim ba, ganyan. So, kapag dito, di ba matigas pa siya, so makapal pa yung ano, yan, yung sa gitna niya. So, yun pala. So, at least, di ba, napag-aralan ko na siya ngayon. At saka, parang kailangan ko na talagang alagaan yung puno namin guys kasi malaki na yon. So hindi ko alam kung ilang years na yun basta alagang-alaga yun ng nanay ko, pinapausukan pa yun niya. So ngayon katulong na ako mag-alaga dun kasi amazing fruit po talaga. Fruit po pala talaga ito. Yan, so masarap po talaga siya. Tsaka healthy. Yan, so let's go Kolo. Ayan guys, so naglagay na ako ng 1 tablespoon of sugar. Para dito sa 7 slices of kulo. And then, hintayin lang natin umangat yung sugar onti guys before natin ilagay yung kulo. Yung breadfruit. Ayan, umangat na. Lagay na natin. Yan. So, kapag sa presentation, mas maganda ito. At saka, syempre, may tamis siya. May additional na tamis. Kapag yung prito lang na simple prito lang, may tamis na rin naman yung kulo. So, hindi na, parang, kumbaga, masarap na rin siyang kainin. Yan. Yummy. Yan guys, so hayaan lang natin siyang mag-prito na siya, yung mag-coat na yung caramel natin. So, ito na yung finished product natin, guys. Diba ito, natikman ko na to. Ito naman. Siyempre, mas masarap po siya. Kasi nga, meron siyang caramel. Pero, para sa akin, mas prefer ko to. Yung lang, walang sugar. So, give it a try guys. Kung meron kayong makita dyan na breadfruit, give it a try guys kasi napaka-healthy pala ng prutas na ito. Thank you guys for watching. God bless us all. Dan salamat.